Pwede po bang mag-print ng long or legal? Pwede po bang mag-scan or mag-photocopy ng long or sa legal? Paano po mag-install ng CD? Or paano pag wala pong CD? Pwede po ba mag-print kahit walang internet or kahit walang wifi? Paano po pag walang CD drive? Magkano po at saka saan? Pwede po bang baguhin yung setup from wired connection to unwired? Pwede po bang sabay wireless po at saka wired? Pwede daw bang mag-enlarge saka mag-reduce dito sa ating printer? Everyone, you are watching Nanay Karen, Tatay Chester Vlogs. Before anything else, don't forget to subscribe to our channel at itap nyo na rin yung bell icon para lagi kayong ma-notify sa mga susunod pa naming videos. At i-like and i-follow nyo na rin kami sa aming Instagram at Facebook page at Team Amparo's Diary. So for now, let's hop into the video. Pasok! Hi guys! For today, magkakaroon tayo ng update at saka yung mga usual na FAQs, yung mga katanungan na napili natin na sasagutin para dun sa paggamit ng Epson. And lastly, sasagutin din natin kung i-recommend ko pa ba tong Epson after 6 months na gamitin namin. So, malalaman nyo yan. So, meron tayong mga pinili dito, mga ilang piling questions. Ito yung mga usual na questions na na-encounter natin o madalas na sinasagot natin as inquiry dun sa ilan na bang uploaded, tatlong uploaded natin na vlog regarding dun sa Epson L3150. Okay, so ano yung unang-una? Bilisan na natin. Siguro patagalin lang natin to ng mga 30 minutes. So, unang question guys, pwede po bang mag-print ng long or legal? So, ang sagot po natin dyan is yes. So, pwede po tayo mag-print ng long bond paper dito. Isi-select lang natin yung settings na kailangan mong i-print as legal or 8.5 by 13 or by 14. Kung long, 13. Kung legal, 14. Okay? Then next, kasunod na question yan, pwede po ba mag-scan or mag-photocopy ng long or sa legal? Ang sagot po natin dyan is no, but yes. Gulo, no? No, pero no dahil ang kanyang scan capacity is hanggang A4 lang. So, ibig sabihin, hindi niya kaya yung size talaga ng long or ng legal. At ganun din sa scanning, hindi rin siya pwede. So, simple lang guys yung pag-scan dito, pag pinindot nyo tong black and white, itong walang kulay dito, yung kulay white lang, ibig sabihin, no, nagpo-photocopy lang kayo. Pag ito naman yung pinindot nyo, ito yung scanning. So, ipiprint nito is yung colored. Ito, black and white. So, sa phone nyo, meron ding option doon to scan or copy. Okay? So, bakit pwede ko rin sabihin yes? Kasi nagagawa pa rin namin mag-scan dito ng long. So, depende na lang yung sa laman ng long bond paper nyo. Halimbawa, ang laman ng long bond paper nyo is kasya naman dito sa face ng printer natin sa A4. So, pwede nyo siyang i-scan dito. Or, kung sakali naman na talagang medyo malaki, sasabit yung image dito sa face ng ating scanner, pwede nyong gamitan ng app. Okay? Marami na tayong mga app ngayon. Meron tayong application dun sa Play Store. Ang ginagamit namin dun yung Clear Scanner. Or Clear Scan na lang siya. Pag hinanap nyo ngayon, makikita nyo yun dun sa Play Store, kung sa Google, and then meron din malamang sa iPhone or kahit sa Huawei Store. So, yun yung i-upload nyo, and then, pipicturean nyo lang yung document. So, once na napicturean nyo na may soft copy na kayo, pwede nyo na i-print as long. Okay? Next, paano po mag-install ng CD? Or paano pag wala pong CD? Ayan. So, kung paano mag-install ng CD, unang-una, yung CD po, gagamitin lang para sa desktop or laptop. Ngayon, another question, paano po pag walang CD drive? O walang lalagyan ng CD, yung laptop o kaya desktop? Okay, meron po tayong pupuntahan na site. Ito po yung link. Okay, ipipaste ko na lang din po dun sa mahaba kasi siya pag binasa ko. I-paste ko na lang din dun sa description box kung saang link kayo pupunta
para i-download nyo yung software na available ng Epson. Then, dun kayo mamimili ng particular software para i-download nyo kasi mayroong mga specific specs na kailangan. Depende dun sa specs ng laptop nyo, ng desktop nyo, o ng device nyo, kung alin yung gagamitin nyo para doon. Kumbaga, may compatibility yung software na yun. So, dako ulit tayo sa next question natin. Pwede po ba mag-print kahit walang internet or kahit walang wifi? So, doon muna sa walang internet. Pwede po, yes po. Pwede tayo mag-print kahit wala siyang internet kasi ang i-connect naman po natin doon sa device is yung, sa printer is yung device natin. So, kahit wala siyang internet, pwede po kayo mag-connect as long as mayroong wifi feature yung device nyo. Or, kung yung laptop nyo naman is wired connected or may wireless feature din, i-connect nyo lang din po sa printer, pwede po tayong mag-connect. So, dun sa wala pong wifi, kasi parang ang understanding natin minsan dun sa wifi, dahil wifi connection siya, is kailangan nagre-require siya ng wifi internet connection. Hindi po. Kailangan lang po niya ng wifi feature para makakonect kayo dun sa printer. So, i-on nyo lang din, same thing, kung paano kayo kumonect doon sa mga wifi, i-on nyo lang yung wifi icon ng smartphone nyo or ng laptop nyo or ng desktop nyo, and then hahanapin nyo doon yung pangalan ng printer, yung kumbaga device name ng printer natin, then doon na kayo makakapag-connect. Okay, so next ulit tayo. Itong question na to, sasagutin na rin natin kasi marami rin naman nagtatanong. Kasi ang tanong nila, magkano po at saka saan? Yan. Kasi yung magkano at saan, actually, dun sa unang-una natin na vlog, nandun agad yun. Kasi yung unang-una kong intro dun, kung saan ako nag-intro, nilagyan ko na agad ng location, which is sa SM North EDSA po. Namin to nabili dun sa Annex Building. And magkano po? Price po ng ating Epson L3150 may vary. Okay, so kasama rin naman po yun sa vlog, pero sasagutin na rin po natin. Ang pinakamababa po na nakuha natin na price, na nag-canvas tayo o nag-check tayo ng mga price, is 8,900. Kailangan nga lang po yun is cash trade. So, magkakaiba po sila. May 8,900 plus, 899. So, depende rin po sa store. Basta cash trade, mas mura po siya kesa sa installment, kagaya nung nakuha namin to, ng 9,295 or sa iba, 9,250. So, mayroon pa pong iba na mas mahal pa magpresyo, yung sobrang taas, 9,500 to 10,000 pesos. May nakita rin ako sa online, 8,700, dati sa Lazada. So, isa yun sa pinakamababang price. So, pero mas napili ko na installment na bumili ako ng card sa physical store kasi pag sa Lazada ka nag-installment, mas mataas yung interest. Pero pag sa store, mas mababa yung interest nila. So, doon natin siya mabibili. Ngayon, marami nagtatanong dahil nauubusan na sila, saan sila makakabili. I may say na mayroon pa rin kayo makikita sa mall, pero isa sa mga nagsabi sa akin online sa Abenson. Okay? Hindi ko ini-endorse yung Abenson na. So, pero sila yung isa sa nahanapan nung isa nating mami na naghahanap ng printer para dun sa anak niya dahil sa distance learning. Pwede po bang baguhin yung setup from wired connection to unwired? So, kasi, halimbawa, nagsimula sila. Kasi kapag i-install nyo to guys, pag sa applicable yun for laptop or PC. So, papapiliin tayo doon kung wired connection or wireless. Doon pa lang sa pagsisetup ng CD natin. Ang sagot po doon kung pwede po siyang baguhin is yes. Okay, meron tayong option doon kung paano siya babaguhin. Ang kailangan lang natin guys ay kung naka USB connection na kayo, gagawin yung Wi-Fi. Ang kailangan nyo munang gawin is i-disconnect nyo yung USB cable. So, tatanggalin yung USB cable na nakasaksak kasi mayroon yung particular cable na kasama dun sa printer natin. So, hindi namin yung ginamit kasi gusto na yung wireless lang. And then, i-uninstall nyo yung product software. Okay, so kailangan nyo i-uninstall dun sa laptop or sa desktop ninyo
yung software na ginamit. And then, ida-download, i-install nyo uli yung product software using the website instruction on the Start Here sheet. So, doon na natin kukunin nyo online. Pero I don't know, no? Hindi ko to personally nasubukan. Baka pwedeng uli yung CD, yung i-install natin para magamit natin yung from wired to wireless. So, sa kabilang banda naman, kung pwede ba from wireless to wired, okay, yun yung hindi ko masasagot as of now. Kasi wala siya sa instruction, pero pwede rin nating subukan yung same process na i-uninstall natin and then mag-start ulit tayo ng pag-install ng CD at piliin at i-select lang natin yung wired connection. Hindi po bang sabay wireless po at saka wired? So, dahil isang beses mo lang pwedeng i-install, mamimili ka lang kung wired or unwired, I may say hindi po. So, hindi pwedeng sabay na makakonect ka sa kanya wirelessly dun sa laptop mo and at the same time pwede ka mag-LAN. Pwede lang po yun sa tingin ko kapag ka meron tayong nakakonect na router. So, ibang process pa po yun. Or next question tayo. Pwede daw ba mag-enlarge saka mag-reduce dito sa ating printer? The answer is yes. So, pwede po. Ang gagawin lang natin, i-access natin yung Epson iPrint natin. So, once na ma-access natin dun sa copy option natin, meron tayong option dun to reduce or enlarge. Ayan. So, ito yung actual size niya, yung 1:1, and then pwedeng i-fit nyo or pwede nyong gamitan ng 45%, mas malaki, mas maliit. So, depende na sa image kung paano nyo gustong i-convert yung image. So, nandito yun sa feature natin sa iPrint. Next question tayo. So, paano nga ba mag-register ng warranty? Pwede po ba yung sticker paper? Anong ink po yung gamit? O pwede po bang gumamit ng ibang ink? Paano mag-set up ng router? So, ano yung improvement guys na marirecommend ko sa Epson para dito? Ano yung na-encounter kong issue? I-recommend ko pa ba siya after 6 months? So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Don't forget to like, share, and comment down below para sa inyong mga questions and suggestions. Thank you for watching and see you on our next vlog. God bless you. Bye!